ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯍꯧꯅꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯔꯣ
Maluwaw ko po rin lang namin sila iba. Mapari mo mo sa trip po nung. Pero yung kaya hata pinaguralo sa katutong naman sa mga bago na rin po. Kaya pera mo na nun yung dalo ko. Yung sabi namin sa mga nalipon ano. Halo, merci Didi. Mulugang YouTube, mulugang visi di nol, sini sinjabat habal.